na naman ang Marimpoy Boys. Kasama ko pala si Bart. Uy. At may kasama tayong bago si Dustin. Alright. So ngayong gabi ay mamamana naman tayo. Yan. Naka-move on na yan. Alright, dito pala tayo mga kabarkada sa may dating spot. Dito sa may Marimpoy. At pakay na naman natin na yung mga tilapia. Yun lang. May pa-order kasi sa Bart eh. Uy, grabe Panayin ko na ba? Panayin ko na? Kita ko yung pana mo. Yan yung DIY na pana. This is original. Dustin, tapos ito na yung pana ni Bart. Alright. At nakapaghanda na kami at baon, cobra. Yeah. Pampalakas, pampasureball. Ay, aning! Ay, ining! Ay, wala. Ito yung mga masisipag na mag-aaral. Namamana sa gabi, nag-aaral sa umaga. Ining! Baligtad! Baliktad ba? Baligtad! Ano? Paano ba? Namamana sa gabi, nag-aaral sa umaga, kama. Hindi, Ay, baliktad nga pala. hindi nagpapana sa umaga, nag-aaral sa gabi, kama na. Baliktad pala ka na, no? Ayun. Namamana sa gabi, nag-aaral sa umaga. Tama na. Alright, let's go mga kabarkada na. Kita-kast na lang tayo dun sa lalim ng dagat. Alright. Marimpoy Boys. Attack. Eto na nga tayo mga kabarkada na. Nakalusong na tayo at nauna na sila Kalabarkad Dustin at Kalabarkad Bart. Alright. At ito may nakita tayo agad na isang kasag o blue crabs na kung tawagin sa amin ay barisaway. Ayun, dinakma ko na. Kita nyo? Ang laki na. Unang huli natin yan mga kabarkada. Blue crabs. Sarap niyan. Ipakuluan tapos isaw-saw mo lang sa suka. At may namataan na naman tayo mga kabarkada. Isang blue crabs na naman na tinago niya ang katawan na sa lupa. Pero kita pa rin natin yan. Kaya huli pa rin. Tingnan nyo yung blue crabs sa lalaki. Kaya hinuli natin. Pero pag babae hindi natin yan huhulihin. Kagaya nito. Lalaki na naman yan. Kaya hinuli natin. Kasi pag babaeng blue crabs kasi hindi natin yan hinuhuli. Blue crabs na naman. Grabe talaga mga blue crabs ngayong gabi. Nagkakalat-kalat lang sila sa paligid-ligid, no? Ang dami nila ngayon. Mukhang solve na naman si Mrs. sa mga blue crabs ngayon. Pero ito, isang igat. Igat kung tawagin dito sa amin. Dito sa bayan ng Anda. O kung Bisaya ay palos. Ayun. Tinusok ko na mga kabarkada na. Yun, tinamaan. Uy, pumalak. Nakawala. Uy, saan ka pupunta? Nawala tuloy. Wala. Sayang. At ito ang laki ng blue crabs na ito mga kabarkada. Wow. Sobrang laki nan. Yun, pinala ko na lang dahil natakot akong dakmain. At sa di inaasahang pagkakataon mga kabarkada, kung makikita nyo, napakalaki ng ahas na nakita natin at nakasalubong at talagang kung maibabaw pa sa dagat at hinabol tayo. Ang tawag pala sa ahas na yung mga kabarkada ay karasaan. At ang kamandag pala nito ay kayang pumatay ng isang tao sa loob lamang ng isang oras. Kaya ayun, napabalikwas tayo at mahon na lang tayo. Kasi naman matukto pa tayo para na rin sa kaligtasan natin. Alright mga kabarkada no, bali nakaahon na tayo. At yan lang yung huli ko. Ilang piraso lang. Pambihira. Kunti lang. Ay nako. So, inaalat tayo ngayon mga kabarkada. At wala kasing masyadong isda dahil kabilugan na kung
Parang sinipon pa yata ako sa sobrang lamig. Grabe ang lamig ng dagat ngayon ah. Para kang nakababad sa may tubig na may yelo. Oh, inaantay ko lang pala mga kabarkada no, sila Bert. Andyan na sila. Baon na rin sila. Marami kayo nadali? Oo, rin na dali. Wala. Ano lang oh. Hello, umahon na ako. Kanina pa ako dito. 2 beses kong kasalubong ahas. Putang na. Saan? Dun. Sabi ko baka sa pangatlo eh, baka madali pa ako. Umahon na lang ako. Nakuha niyo, oh. Wala, yun na lang. Yun lang, kanina pa ako dito. Oy. Oo. Umahon na nga ako kasi 2 beses ko na nakasalubong yung ahas dun, no? Natakot ka, no? Natakot ka, guys. Ang laki ng isa. Natakot ka doon, guys. Ha? Natakot ka doon. Oo. Karami din sa Bert, oh. Ang bihirang huli yan. Malaga pa yun, ay malaga niyan. Ang dami palang malaga. Lalaki malaga niyan. Saan kayo nakadali? Yan lang Malalim? kami, hindi kami umalis dyan. Ha? Hindi kami umalis dyan. Oh? Yung sa ano, yung mga kahoy. Mga kahoy? Dami doon. Dami doon. Naka-vlog show. Padali na naman, oh. Wala, umahon na ako. 2 beses kong nakasalubong yung ahas. Dyan? Diyan, oh. Wala naman sa amin. Ang laki ng isa. Bert na naman. Yun. Nakuli na Bert. Pratong daming malaga. Oh. Yun. Kailangan nyo namang malaga naman dyan, Joe. Grabe. Dami, ah. Hey guys. Utang na lang siya tinira yung tilapia. Hindi ka po tinamaan eh. Ah. Aneng. Ay tilapia yan. Ay ineng. Shout out kante irin dyan. Hindi. Kapoy pa magtusok yung anak yante. Ayos na yan. Ayos na yan. Nakita ng aso. 2 beses ano. Hinabol ang aso. Yung mga yan, no? Muntik na siyang namatay eh. Oo. Oo. Ayo. Ayun po mga kalabakada. Si Lovercad Justin. Ang bago na yung membro. Kaso kulang pa sa practice. Gagawin mo ka pa sila Bart. Kita ka. Tapos medyo sinagad-sagad niya po yung ilaw. Ayun na po. Ayun na po. Sinagad niya po. Ayan na.